Hi guys, what's up? Kamusta? Ako si Aaron, isa akong filmmaker and photographer na bagong rider at bago ring motovlogger. So I wanna get straight to the point. Kailangan mo ba gumamit ng ND filter para gumanda ang motovlogs mo? So malamang alam mo na ko ng ND filter kung sinearch mo to. Pero if hindi ka familiar, curious ka lang, eto siya. Para sa shades na kinakabit sa harap ng GoPro natin. Marami naman nagpaliwanag no kung ano ba ang ginagawa ng ND filter at bakit. So I'll just go straight to ano ba yung epekto niya. Yung epekto niya is that dinadagdagan niya ng mas maraming motion blur yung movement sa ating footage, no? So, nagiging less matalas yung itsura niya. And sa sample footage natin, makikita niyo yung difference. So, yung tanong, is it better to use this tuwing nag-motovlog tayo? So, makikita natin yan sa demo later at bibigay ko sa inyo yung thoughts ko dun sa footage nung tinest ko yung ND filters natin. Pero, if gusto mo na malaman yung sagot agad, I would say, hindi naman talaga siya kailangan. Especially if hindi ka nag-ride ng big bike, high speed, at hindi super smooth yung daan na dinadaanan mo lagi. Pero if mahilig ka patakbo na mabilis, dahil ka nasa magandang highway, lalo na naka-big bike ka, I would say that I can recommend it. So, yun na yun. So for those interested in learning more, tuloy natin. Bali, filters na iti-test natin today ay itong Telesin ND filter na galing sa Lazada na set of 3 na very affordable yan. Papakita ko dito sa screen ngayon kung ano ba yung price niya at itsura niya. And if you want to buy, may affiliate link ako dyan sa description. So okay din siya because for that very low price, makakuha kayo ng set of 3 na 3 different strengths depende kung gaano ba ka-bright yung araw. So, yung nakakabit ngayon, ND16, yung pinakamalakas, at yung marirecommend ko na gamitin ninyo kapag anytime siguro mga after 8 AM na hanggang bumaba na yung araw at medyo maaraw. So kwento ko lang kung saan ko nakuha yung idea no, na gumamit ng ND filter. So sa mga vloggers, lalo na mga medyo mas advanced na videographers sa YouTube, lahat gumagamit itong ND filter nga para makuha yung rendition ng motion, yung itsura ng mga galaw na may motion blur na pinakamalapit sa nakikita ng mata natin kaysa yung sobrang talas na makikita mo. And the reason na kailangan din natin talaga siya sa GoPro natin for normal filmmaking is that unlike yung mga lenses sa normal na cameras, yung GoPro, wala siya nung aperture na nagsasara na nag-a-adjust kapag masyadong maliwanag. So kapag super liwanag, lalo na sa bansa natin na matalas talaga yung araw, pwede tayong gumamit ng ND filter para ibalik yung natural na motion blur. Naisip ko to kasi meron ako na-encounter na YouTube channel na ang pangalan Schaaf, S-C-H-A-A-F, na I believe isa siyang Austrian na biker na puro mga high-speed, big bike na sobrang gaganda, na puro pure riding lang yung mga footage niya. Tapos nung pinapanood ko yung footage niya, naisip ko, bakit parang may kakaiba sa footage na to? Parang yung, meron siyang parang something na hindi ko masabi, na parang ang bilis-bilis tingnan at hindi lang dahil ang bilis-bilis ng bike niya. At doon ko na-realize, nung ni-research ko, binasa ko yung description, na gumagamit siya ng ND filter. At dahil doon, kung panoorin mo yung videos niya, ililink ko sa description, panoorin nyo kasi sobrang astig talaga, lalo na kung mahilig ka dyan sa mga racing tsaka sa big bikes. Iba talaga yung dating. Lalo na ang dami ko nang napanood na GoPro footage dahil nag-motovlog na rin ako, na feel ko talagang different. So syempre, na-curious ako kung uubra ba kahit sa scooter ko lang gagamitin, hindi sa big bike. So ngayon, papakita ko na sa inyo yung tests na iniikot-ikot ko, gamit ko yung Kymco Like 150i ko. So same roads, papakita ko sa inyo low speed riding with and without yung ND filter. Tapos relatively higher speed riding with and without yung ND filter. And then, I'll let you know what I think.
full open na tayo. Medyo uphill lang kaya hindi taas yung bilis lang. Woo! Great! Full open. Kymco Like 150i. At medyo gumagewang na siya sa hangin eh. Okay guys, so hopefully after watching that footage, makikita nyo na, wow, malaki pala yung diferensya talaga sa itsura ng footage. So, masasabi ko rin talaga na it's a well-known issue sa GoPro na kapag babaan mo yung shutter speed dun sa tamang shutter speed na kaya tayo gumagamit ng ND filter is ang ating hyper smooth stabilization or kahit anong electronic stabilization kung ibang brand gamit ninyo ay nawawala yung effectiveness. Nagkakaroon siya ng parang jello artifacts kasi kailangan niya na sharp yung bawat frame para correctly ma-render niya yung electronic stabilization. So, ang masasabi ko is that kailangan mong pumili. Ano ba yung mas important sa'yo? Mas important ba sa'yo yung blur na mukha talaga siyang mabilis, mukha siyang exciting, or mas important ba sa'yo na stable? Sa akin, malinaw na malinaw kung ano yung gusto ko. Sa akin, for city riding, low-speed riding, and lalo na siguro for most low-displacement bikes na hindi masyadong swabe yung suspension at matagtag, I would say, the ND filter, isa siyang unnecessary complication na parang pwede kang magkamali. Kung maiwan mo siya dyan, magiging masyadong madilim, magiging grainy na yung footage mo. So generally, I think unless maarte ka talaga, tulad ko, I wouldn't recommend it. That said, kung madalas ka yung motovlogs mo, madalas kang tumatakbo ng mabilis, tumatakbo ka sa magandang highway, at lalo na kung naka-big bike ka na maganda yung suspension, I think actually mas maganda siya tingnan na mas matagtag. For me, mas realistic yung mas matagtag siya, tapos yung blur, ramdam na ramdam mo talaga yung speed. So for me, kung maarte ka at kaya mo siyang pagtiyagaan, maalaan mo na tanggalin siya kapag madilim na, tsaka mabagal yung takbo mo, ganda talaga ng itsura ng may ND filter. Pero for most people, kung hindi ka pa gaanong advanced, I would say, hindi ko siya masyado ma-recommend. That said, itong Telesin ND filters, kung kalawa lang talaga ng ND filter, I would say, go for it. They're very affordable and they do the job na hindi masyadong nagbabago yung kulay. Okay, that's it for this quick review, guys. Hopefully, nakatulong ito sa inyo. Hopefully, nakuha niyo yung sagot sa tanong ninyo. If you like this, don't forget to hit like, consider subscribing to my channel, and also if you want to buy it, you can use my link below so to help support my channel, okay? Sige guys, salamat. Until next time.